Ana siya. Pagkuha na siya. Dako. Mag-iso na nung pangitag headset. Nakuha ko ni. Nga, haom ka ayo na. Oo. Ako naman na sige hugot. Naku, di mo gid siya mahugot. Naku, lisdana na gid siguro siya headset. Lisdana na siya, no? Ang steering tube sa imong fork. Sa steering? Steering tube. Diri ilawom? Kani ana gid sa fork nimo ba? Ah. Steering tube man eh. May lisdana na siya. Dili. Basin taas ra, di ka kahugot diri. Nasuwayan mo pinakahugot gyud. Oo. Asa ang kuan gyud ani, asa ang tumoy sa head tube. Di ko sure ba, pero murag Diri? haom ra man na sa una. Basig carbon mo guni, basig naluwag unsa man mo react mo kuan siya muluag. Kuan gyud sa una no. Haom niya ni kalit na siya bag-o lang lately mga 1 week ago. Duda ko na kuan na ni diri. Nagun-an ni kani siya. Rino set na, wheel set. Di bag-o ra sa na naguba ang iyang tambor sa wheel set sa luyo. Hab niya ba katong di mo free wheel. Iyot. Kuya kay happy ko ligid-ligid sa kuan sa tops kay pagdulog na ko. Lain mo ra mo sabay aun tiil. Sus pag kuan ako pagdulhog na ko di na nahimo siyang fix eh. Mo to pagtan-aw na ko dito sa kulon de sa motion na kay kailangan mekaniko. Pagtan-aw niya awan ang tambor kay murag nakan-a na sa kadina ba? Asa na sa sprocket ba niya ang iyang pawls bitawag na. Ang gakupod sa pawls kay murag nabuak mo batia bitaw ni mga may nakapan daw ni mga aluminum kay dali siya mapungil di pa na naputhaw mo na siya. Ilis na lang kog ani siya. Palit ko ani naami sila spare didto. Sulon man gayna mo siya nga brand sulon ko Japan daw na. Nya giilis na sa kog hole kani. Kining whole set aning rayos nga gipa-align gitaod. Nya katong spare na ko napas balay para malis dan na to kung balik kog tambor. Pero pangitaunon pala gyud tambor ato. Sayang kay to kay pero alo ba sa inyo sa Lazada daw na ano daw na pero ang sukod lagi daw. Moy akong i-figure out. Wala. Sukod yung problema na. Ilan siya na mga kanin, di mo na yung payo. Ilan siya na kaya sa mong ride-ride na niwa. Naalagi ako. Parasin parehan yung sa mong paa ba. Uwang lang mo storya. Atay sa day. O sa tugap. Yung naan ang mataw no. Para atong video nga naputol ang kuan ba yung gibira ang jellyfish. Nasa di ba ko di ako nakita nukos man to. Nukos din to. Nukos ayan. Nukos to niyang yan gichop niya. Jellyfish. Gibira niya karon naputol ang lawas sa gungo. Anak na itong ulo sa jellyfish. Oh, mao na. Saan man ni mo ron? Naputol naman ko. Di mo madala. Nana sa nana. Mata ko katong ba. Tsaka nang hapsa. Lawgawa lang yato. TikTok mo tagod. TikTok na dai. Pangitani na kay sila. Patcha na lang ko katulad naman no. Kita ng nukos. Kita ako mo tutug i-search kita ko ko kita. Yan asa to gibutang siya sa kanang chopping board ba niya. Wala lang siya gikitiliyo ba. Gikarate chop gitsak. Hindi ni post na video na. Patcha lang ko. Bayot ang tingogan. Ano yun, kung kanon, wala po dyan karang bayat ka karang taga-probinsya ba? Kan niya, ay Dota Merida. Dota bayat mo, duro. Lightweight, sus. Hope mo dyan ko kapalit, ano yun eh? Mapa dyan ko kapalit, ano yun? Wala ko yung cellphone em. Shocks niya, magguba. Ano nga rigid siya. Wadyo ka tinda tapos pinuhulog. Nanapod. Fully vaccinated na kayo? Oo. Umaga. Pero wika, light flowers. Kinasama ka na vaccine? Lunis. Sino man ka no? Astra? Isugar ng Astroy? Tandot tagahaw. Ito video boy. Diba? Para gud document ra gan. Wala yung mga sugod. Naragan agad. Tiki what yung mga kuan?
Diary. Picture, napunggi pa. Iya sa naabot ng Monte picture yun. Tulkan ni Gid. Siya mo ni siya bagong daog sa Cebu 600. Office basa na no? Gaan na kartida ay. Lima ka road bike ang kuyo ko. Iksingan na. May lain choice. Pero pala unsa man mo set up sa kakarbisan. Oo. Yung Ingan niyo. Kalera ka dai. kato lang this. Disc brake. Nindot disc brake no. Wala mo po kasuway god. Paramot na ka sa maintenance ha. Aw di mo siguro na maintenance. Maintenance. Kaya di ba maram na siya brake. Same na mo gyapon, brake pad, Nya brake fluid brake fluid, di sa kinagod din nga. para sa motor. Nga. Oo. Ang weight. Little pa rin, pero grams ra, grabe siya nang. Pero unsa man ako na dungan mahal daw ng mga disc brake daw. Diferensya og G's. Kaya dito na daogon sa kuana, lahi mag STI. So STI dapat sa na G's siya naman ang kagaling ng STI pod. Oo. Dili ang mga taka lang palit ni STI sad. Oo. Kapila sad na ang kaysa sa katunang utana ko to sa bus abot kay numdum ba kung mahal mo tulugingon oy. Buto tigbalgyaan sa kung mahal to. Ayan. Mga basta mahal to mga 30. Di sa mahal 30, 40 may ana ba. Nga nga mga amount ba. Disc brake. STI lang nga this. Basin appeal na to no sa STI no. Di mahal 20 copy naman sa marketplace by 5 tong nakitaan. With STI na na. STI with caliper. Ano yung disc brake niya? Wa pa labot ang rotor. Oo. Ano? Disc brake ba mahal og sit up. This break na bike. Mm. Oo, mahal yun. Samot nakatong di ito. Sales lagi ya, 200 copy. Maka-wow eh. 20,000? Ubot kag makakusgan ba to? Wala ligat. Siyan ra. Basti dito no. Nagpaabot na siya. Pareha mo sa duha no? JY no? Ako ka nang siligan mo sa no? Di kuan si Banilad si kuan. Basti. Caltex. Asa ta kang katmon? Engineer siguro? Ha? Engine no? Ano? SeaSalt. Ah, SeaSalt? O lalayo naman na. Tsura ninyo? Oo. Asa ilayo? Engie, SeaSalt. Kumot kay wala gina ako ni kuan lagi tawa. Si Basti ato nang tanggagan no. Ah. Ikaw man ni Basti, ay patatiwas ba? Mountain bike ako oh. Ha? Ikaw Rosa? Patrick Day? Labad yang oh. Ano problema mo mountain bike na ato subayan na kanamo? Pasuyop lang gud. Sakto ra gud nga pacing. Dakpan pa lang ko. Ano man? Suyop. Karon sa ko ka ta da. Hingi sa ko. MTV versus Smoke Bike. Na. Suyoy. Arin ka sila daw kira. Sama ko ni SeaSalt eh. Shout out
Marion, Patrick, Saki, Joy. MTV lang ang dala. The King of Cebu 600. Hindi lang malakas. Hindi lang malakas. Good morning, ma'am. Signature brew lang ako, ma'am, kanang hot. 65 pesos, no? Mora, sir, no? Oh, Maura. Sorry. Aram. Ilan na sad mo ka months diri, ma'am? Open. Years na? Sir, karong 8. Ah, okay. Karong December 8? Na may anniversary promo? Wala pa, sir. Masin ako, balik ko diri ba? So 6 a.m. no? 7 p.m. open every day. Kaya nga eh. Thank you. Oh, mo na din itong number? Buyo pa to, nasa pagkunin mo. I think sa tuwa na tanan. Hatlo ko just kuhan gihapon. Rapa. The King of Cebu 600. So, saan yung order McDo? Rice bowl. Rice bowl, pila. It's only 79 pesos. Good, di ko Hard. yun. Hard boiled egg, 2 pieces siomai, 1 cup of rice, about 10 grams of chicharon. Patay, details bigay. Details, ano? Get a little spicy. Your English is too deep, I can't swim. Okay, alright. Don't English me, I'm not school. Hindi agong 75? Oh, ito? 79 only. 79. Ikapag ipakapoy-kapoy are, ikapag ipabayad sa kaon. O ba yung sugo na to, Anisa? Pero sugo ka. Sa kanan na ba kurong adawa? Ano ba? Pero ako lang yung iahati, ugma, mo day off ko, ugma. Ay ka. Sa man ang klase nga day of bike or day of squad? Day off ko, bike, ugma. Oh. Day off ko, bike. Love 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 day kog day. Love. Family time. Hindi, kapisa. Thank you. Saan yung moim? Tapa. Beef, tapa? Tapsilog? Pila sana? 99. Yo, so vlogger na may. Subscribe ka na mo, Bi. Ito na i-document buko. Ako ano no? Mga ako naman siguro na Batay din na mo.
too windy. I don't know, perhaps there's an ongoing, I don't know, LPA or something. But anyways, today I'm here at the SeaSalt. So I am riding together with my friends, and I don't actually know how long this this place, but I'll just put it in this traveling on my blog below. So yeah, and it's actually somewhere in Marion, so it's the northern part of Cebu City. And it's actually great here because the food is so affordable, and they have this wonderful taste of blue coffee. And speaking of place, it's actually nice. It's right beside the beach, so you can actually have wonderful times, looking at the distance view of the beach, and also the interior is so cozy. So, and also they have a decent space for parking lot. So let's try to look what their parking lot looks like. So yeah, look at that. And I think you can also like swim at the beach as well. Liar. Please bear with me if I'm taking a video for this on the cell phone. I'll be buying a decent high quality recorded video soon, or my blog and my vlog as well. So yeah, look at that. You have like 1, 2, 3, 4, 5. So probably like 8 cars that could fit in there. And I'm not sure if this is still there. I guess, yeah, it is. Oh, look at that. So we're having fun, like riding towards here. And then, although the wind is so unforgiving, but so real nice. That's the beauty of riding with your friends. You can just, make your own pace, and maybe you could like sleep stream behind them, and also like you can do some interval if you feel like you're feeling like doing it. So that's the beauty of also a long distance group ride. You can do everything you want, as long as you'll be like arriving at the same spot and riding all together. So yeah, let's try to look at the beach here. And this place is actually nice because they have a lot of dogs, and I guess they are also pet friendly. Oh no, I'm running out of storage. So thank you for watching, and I'm gonna be posting more about group rides, riding here in Cebu, bike trip, even like a tip from a cycling friend or veteran cyclist, or anything that involves about or biking. So thank you for watching, and ride safe, and have a great day.